Kung bago ka pa lang sa channel ko, ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell button para updated ka sa mga bagong uploads ko. Hello guys, andito naman ako ngayon para pakita sa inyo at ikakabit na naman natin. May kakabit tayo na fuel pump. So ito yung fuel pump natin mga idol. Ayan, so kita nyo. Ikakabit natin to mga idol. Bali low power na mga idol, walang lakas at namamatay yung engine natin. So ngayon ikakabit natin idol. Yan sa likod ko mga idol. Ayun, nakabukas na mga idol. So ikakabit natin mga idol. Ayan. So ngayon, let's go. So eto na mga idol. Ito yung luma natin mga idol. Ayan. So eto yung arrow dito. Ayan. Papunta. Ito yung linya ng hose nito ay papunta ng tangke. Ayan. Ito palabas na naman papunta ng injection pump. So ayan. So ngayon, yung sinabi ko kanina, naging low power siya, walang lakas. Ito yung dahilan mga idol, yung pump natin, ayan, hindi na siya sumisigop mga idol. So ibig sabihin, sira na ito mga idol, kasi itong klase na fuel pump na ito ay disposable mga idol. So tingnan nyo ulit mga idol, ito yung supply, ayan, pahigop siya mga idol, yung araw niya pahigop, ito pabuga, ayan yung araw niya. So ngayon, kamay natin mga idol, push natin dito yung pump. Ayan, wala idol. So walang function mga idol. So isabihin, sira na mga idol. Ayan. So ngayon, ito yung bago natin mga idol binili. Siyempre, kagana ito mga idol. So ito yung pa-supply ng, ayan, supply, pahigop. Pabuga pa sa injection pump. Ito, patanggi. Ayan, pahigop. Subukan natin mga idol, yung bago mga idol, para ma-compare natin sa luma. Kaya nagiging low power at saka namamatay yung sasakyan, hard starting. Yun. Tingnan mo. Yun mga idol. Kita nyo mga idol. Yun. So gumagana siya mga idol. Yun. So ganun lang ang pag-test ng mga idol. Ng fuel pump. Na okay siya. Ayun. Ayan mga idol. So ngayon mga idol, ikakabit natin doon sa kabila idol. So tandaan nyo lang, ito pa-fuel tank yan, tanki yan, yung hose nya. Ito pa-injection pump. So makikita nyo doon sa kabila. So ipakita ko sa inyo mga idol. Ayun, papaandarin natin ngayon kung anong function ng makina nya, kung namamatay ba siya o hindi. Ayan, so ayan. So ayan, dito natin ikakabit sa kabila. So sa kabila natin ikakabit, dito natin ikakabit mga idol. So ang fuel pump na ito, iba yung forma ng bracket niya. Ayan, patusok. Ito, pinalapat. Ayan, ganun siya dapat. So, walang problema yan. Madali lang yan. Gagawa natin yan ng ng bracket. So, temporary mo natin ilagay itong yung hose para mapandar lang natin. Ayan. So, ito yung sinasabi ko kanina. Ito, yan, pa-injection pump yan mga idol. So, ito, papunta ng tangke ito. Ayan, makikita naman natin. So papunta ng tangke ito. So pahigop. Ayun. So eto papatangke. Ayan, pahigop. Tangke yan. Pahigop dito at saka pabuga. Injection pump. So ito yun. Sa kabila. Injection pump. So ngayon, ikakabit na natin yung mga hose mga idol. Ayan mga idol. So ayan mga idol. Naikabit ko na siya. So ayan. Injection pump, pahigo. So ngayon, tanggalin natin to yung number 10. So niluwagan ko na siya. Ayan, tanggalin natin to para mag-bleed tayo mga idol. Ayan. So ganun lang mga idol. Nalaglag pa. Kaya
Kuha natin yung maya. Yan, bubbles pa. Yan, malakas yung feed pump niya. So yan, pwede na yan. So balik natin yung ano, yung bolt na nahulog. Yan. Katigas na. Yun. Okay na yan. So ngayon, papantay natin mga idol. Ayan, so ganoon lang pag breeding mga idol. Ganoon lang. So ngayon, start natin mga idol. Kanina, hard starting mga idol. So ngayon, dito, try natin dito ngayon. Papantay natin mga idol. Yan, heater muna natin. Ayan, kasi malamig pa siya. Ayan, so heater muna natin mga idol. Heater muna. Mga 10 seconds. 10, 9, 8, 7. Yan, so heater lang tayo mga idol. Yan, start natin mga idol. Ayan, so nakaanda na siya mga idol. Ayan, so ayan mga idol. So one click na siya mga idol. Yung dati talagang hard starting siya mga idol. Low power, walang lakas. So ngayon revolution natin mga idol. So ayan mga idol, malakas na siya mga idol. So yun lang ang dahilan mga idol, sa fuel filter lang mga idol, yung naging low power at saka hard starting mga idol. Ayan. So ayan mga idol. So patayin natin mga idol. Okay na siya mga idol. So malakas na siya mga idol. Ayan, so yun lang mga idol. Sana ay nakakuha kayo ng idea. Ayan, so yun lang. Salamat.